Oh, ayan mga guys, meron dito sa harapan ko na bagong tanim lang na talong. Hindi lang ito basta talong, eggplant ito. Ayan. Yo yo yo, what's up mga koys? Welcome back to my channel. Ilang weeks din tayong hindi nakapag-vlog kasi nga nagkaroon ako ng I'm not feeling well. I'm not feeling well. So ngayon okay na ako. Halata naman sa boses, no? Na-miss ko mag-vlog mga koys, grabe. Ayun, medyo haggard tayo ngayon kasi pawis na pawis ako kasi nag-igib ako kanina. Natapos ko lang mag-igib pala. So ngayon yung gagawin ko is pupunta ako sa garden kasi nandun na si Marlon sa garden. Bali yung gagawin natin ngayon is mag-extend tayo. Dadagdagan natin yung space ng garden natin kasi nga may itatanim tayo. Pero doon meron ng mga itinanim doon tapos meron pa kaming itatanim. Medyo magulo pa doon. Ito na yung mga gamit. Nakuha ko na. Ayan na. Bago tayo pumunta doon, may papakita ko sa inyo. Pinatubok kong kalabasa kasi tatanim ko doon sa garden. Gagawan ko siya doon ng ano niya. Bahay. Ayun o, may nag-sprout na, grabe. Nag-sprout na siya, guys. Oh, meron na siya. Ayan. Ayan o, ayan. Ayan o, puti. Yung puti. Pa dito mga bulaklak. Hindi pa namin naiililipat ito. Tingnan natin. Nilagyan namin ng garden net para hindi maanohan ng insekto. Ayan. Ayan, mga seedling to. Yung iba hindi pa tumutubo eh. Tapos ito naman yung mga sunflower. Merong yung matataas na sunflower. Meron naman tayong dwarf sunflower. Ito siya hindi to kulay yellow na sunflower eh. Ano to eh? Red. Yung red siya. Medyo dark red siya. Yes. Ito yung mga marigold. Orange and yellow color. Meron tayong sigarilyas. Ililipat pa namin to doon sa garden. Pero hindi pa ngayon pag umano na siya. May mga string na siya dyan. Ay, yung sibuyas kong itinanim, ito na siya. Yan na. 4 lang tinanim ko eh. Tapos ito yung apple. Green apple. Medyo madilim siya kasi nandito tayo sa loob ng garden. Yan. Ito yung green apple guys. Ayan mga koys, green apple. Yan. Soon ililipat na natin sila sa paso. May in-order kasi kaming mga ano lang, yung mga parang disposable lang, ano kaya? Yung mga block. Dito natin sila ilalagay. Yung mga flowers, para lang to sa mga flowers. Ito yung mga pataba namin. Ayan. Ayan guys. Pataba. Mga fertilizer. Nga pala may sili kami, yung siling labuyo. Dito. Linagyan namin ng net kasi baka marami yung kumuha kapag nahinog na. Kapag ano pa lang siya, green pa lang. Kaya linagyan namin siya ng net para hindi din pasukin ng insekto. Ay, papasukin pala ng insekto dito kasi meron sa taas. Lalagyan lang namin ng net. Lagyan na natin ng net, no? Kaya para ito hindi pa tapos, lalagyan pa namin dito. Wait lang. So hindi pa tapos kasi 'di ba yung kamay pag gano'n makukuha agad, no? Ayan o. Ayan yung siling labuyo. May mga bunga na yan. Hindi lang. Ayan o, nakikita nyo? Ayan o, may mga bunga na yan. Mga green pa. Dapat magkulay red yan. No, magkulay red. Ayan mga koys, calamansi. Calamansi is real. Vitamin C. Yes. Ayan, nilagyan din namin ng garden net. Para hindi pasukin ng mga manok. Mga buwisit ng mga manok eh. Ayan. May mga tanim kami dyan eh. Ayan, nandun pa doon sa dulo. Ayun, mga tanim. Ito, may tanim tayo dito. Ayan. Oh. Tanim namin mga talong dyan. Kulang pa dito, may taranim pa kami dito eh. Luya. Yes. Ayun, kulang pa dito, marami pang space para itanim. Yung Rhode Island. Isa na lang siya. Mag-isa ka na lang dyan? Kawawa ka naman. Ayun mga kuys, yung kalapati ko nandun o. May kalapati ako dyan. Ayun o. Hello. May itlog na siya. Iwan ko kung napisa na. Meron pa dito sa pinsan ko kalapati. Ayan. Ay, kalapati. Sweet. Ayan guys. Ayan yung mga kalapati.
Hello lang, bay. Hoy. Hoy. Naiiyak pa oh. Ito matapang to eh. Oh. Matapang to. Oh, matapang yan oh. Meron pa dito mga manok. Hello everyone. Hello. Yan, kumakain na sila. Nag-breakfast na sila, char. Talong dito. May talong pa pala dito. Tapos may mga basil pa. Ayun o, mga basil. Dito mga basil o. Basil. Meron tayong dragon fruit, hindi pa nalilipat. Ay mga guys, tulog ako. Buti ginising ako ni pinsan ko kasi nagano kami ng lambat, naghila kasi tapos na sila magtahi para sa mga dilis. Okay na siya. Kasi pinahabaan, naluwagan yung bulsa para mas maganda yung ano ng dilis. Pasensya na, medyo maano yung boses ko ngayon kasi kagising ko lang. Punta na ako doon sa garden. Ayun mga koys, nandito na tayo sa mini garden namin. Nakarating na tayo. So ngayon papakita ko sa inyo kung gano'n sila kalaki, kung mamumuha na ba sila. Let's go! Tatarat, tatarat, tatarat. Papasok tayo sa entrance. Yes! Tapos pagpasok agad natin, makikita agad natin yung mga sitaw na itinanim namin. Ayan na, tingnan nyo. Mga boys, grabe, ang dami nilang dahon. Ang dami pa lang nilang dahon, pero wala pang bunga. Hindi, meron na siyang bunga ito. Meron na siya. Oh! Oh, may bunga na siya. Ito pa. May bunga pa. Buyagla. Ito pa. Oh, may bunga na. May mga... hindi na siya sa igbaw. Oh my goodness, nandito na siya. Mga koy sa taas. Tapos, hindi lang yan. Ito pa, meron pa kami dito. Ayan oh, grabe. Ayan oh. Halos lahat kasi dito ng gilid nilagyan namin ng sitaw. Tinaniman namin ng sitaw, yes. Para support na rin, para medyo tumibay naman yung lambat. Ayan. Kakaroon na siya ng mga bunga. Pero meron pa dito, may bunga dito. Let's go. Ito. Ayan mga kuys. Oh. Ito pa. Oh. Shout out dyan sa mga mahilig sa sitaw. O ano, sitaw, adobong sitaw. Meron pa tayo dito mga boys. Ito pa, sitaw pa. Nako, my goodness. Pag marami ng bunga dito, marami tayong maani dito, di ba? Alam niyo na, ito pa. Ito pa. Oh, meron pa dito. Oh. Ito pa. Ito mga boys. Grabe. Ito pa. Oh, may mga bunga na yan. Soon, kukunin na natin yung bunga na yan. Tapos dati nakikita niyo yung ampalaya dati dito, ang liit-liit. Tapos ngayon, tinan nyo. Oh. No? Grabe. Nandito na siya sa taas. Oh. Diba? Tapos may mga bulaklak na siya. Ayan, kung nakikita nyo. Hindi nyo makita kasi madilim. Kasi makulimlim ngayon eh. So mga koys, meron pa dito. Hindi lang to isa, meron pa dito. Ito pa, nandito na rin siya sa taas. Tapos, hindi lang ang palaya nakatanim dito. May nakishare sa kanila, meron ding patola. Di ba yung patola? Ano yan? Dumadami yan eh. Paano yan? May patulat pa, may ampalaya pa, dalawa yung ampalaya, meron pa ditong sitaw. Siyempre yung sitaw pupunta dito sa taas. Sila nang bahala. Basta ang mahalaga, may bunga. Pan ko na bagong tanim lang na talong. Hindi lang to basta talong, eggplant ito. Ayan. Bago lang yan. Meron pa din dito sa likod ko. Ayan. Ay, kawawa naman yung baby. Ang liit-liit pa. Hindi pa lumalaki. Ay, kawawa naman no. Tapos, mga koys, yung tanglad namin, tingnan nyo. Buti nadagdagan ko siya ng lupa. Kasi nung hindi ko pa siya nadagdagan ng lupa, ilang dahon lang meron siya, siguro 4 lang. Pero ngayon, oh my goodness, siguro mag-start na siya na dumami yung dahon niya. Kasi nilagyan ko na siya ng lupa. Kasi alam ko parang may ugat yata dyan. May ugat ng nyog, tapos may mga bato na maliliit.
Tapos medyo siguro matigas pa yung lupa kaya hindi siya masyado nag-grow at hindi masyado dumarami yung mga dahon niya kaya ganun. Pero buti na lang dinagdagan ko na lang siya ng lupa. Tapos syempre may nilagay din dyan para gumanyan yan. Ay. Buti pa yung luya. See? Lumami yung dahon, no? Ang galing. Tapos punta naman tayo dito sa loob. Saan mga koys, nandito yung okra. Akala ko mamamatay na yung isang okra. Ayun, oh. Ayun, nakikita niyo yung maliit na yon. Dati kaya wala yan dahon na. Pero ngayon, buti na lang may dahon na. Tingnan nyo yung okra. Diba? Ayan pa. Parang mamumunga na siya. Tingnan nyo. Ayan. Ay! Hindi nyo makita. Bahala na. May tinanim akong mani dito. Kasi doon tinaniman nung isa doon eh. Dito, dinagdagan ko dito ng mani. Ayan. Oh, may mani. Ayan oh, mani. Meron din ditong luya. Ayan, luya. Tapos meron kami ditong siling haba. Alam niyo yung siling haba? Yung pangsigang, di ba? Ito, meron kami ditong dalawang siling haba. Ayan. Matagal talaga siya lumaki. Pero kapag namunga naman, marami. Pero meron din kami ditong siling labuyo. Siling labuyo yung maanghang. Alam nyo yan. Maanghang din naman yung siling haba pero ito yung mas maganda. Pulang-pula to eh. Ayan. Grabe ang liliit pa niya pero may ano na siya. May bulaklak na siya. Grabe talaga. Kamatis. 3 mga kamatis. Wala. Yun lang. Ayan. Kamatis. Ang ganda ng tubo nila. Ayan oh. Diba? May mga bulaklak na. 3 pala, 4 pala sila. Ito pa. Buti nga ngayon hindi na umuulan kasi nga yung umuulan pa yung talong akala namin mamamatay na pero ngayon tirik na yung araw ngayon kaya ayan ganyan na lang. Ayan na yung talong namin. Oh, di ba? Ilan na lang talong namin? Oh, 2 na lang dito yung talong namin. Ayan oh. Grabe. Kasi nung panay ulan hindi na tumubo yung talong kaya binunot lang namin, pinalitan namin ng mani. Tapos pinalitan din namin ng luya. Ayan, buti pa lang luya, 'di ba? Tapos ito pa may luya pa dito. Ay, ito pa pala, may talong pa pala. Ito, nakalimutan ko. Ayan, may talong pala. Tapos ito pa may maliit pa ditong talong. Meron pa kami, yung una ditong itinanim talaga, yung wala ba itong mga ano dito, mga lambat dyan. Yung pins na yan. Ito talaga yung unang tanim namin dito, yung Madre de Agua. Alam nyo ba kung ano yung Madre de Agua? Ang Madre de Agua ay para sa mga manok. Ito ay pagkain ng mga manok. Pero yung mga native naman, mga manok, yung mga Bisaya ng mga manok, hindi sila kumakain ng ganito. Ba't kaya, no? Ang alam ko lang eh, kasi may Rhode Island kasi kaming mga manok. Ayun, kinakain nila yung dahon na yan. Tapos yung 45 days din siguro, hindi pa namin natatry. Kasi bibili sana kami ng 45 days kaso wala doon sa Nabal kasi nga nagkaubusan tapos lockdown pa ngayon. Ay, ito yung maganda kasi gamot din to eh. Search nyo na lang kung ano yung mga benefits nito sa mga hayop nyo. Ito ay Madre de Agua. Yan. Pwede din siyang ibenta eh. Kasi nabili namin to worth 500 pesos. Yes, mga 15 yata na steam. Yes, 15 steam. Tapos tinanim namin. Hindi. Pagdating dito, nakaano na pala siya yung nakatanim na pala siya, nakalagay siya sa disposable na baso. Half lang siya na disposable na baso, doon siya nakalagay. Yes. Pinadala lang. Tapos ayun, tinanim na namin dito. Maganda kasi siya itanim kapag umuulan, tag-ulan kasi hindi ka na magdidilig. Pero ngayon, malalaki na yung ano nila eh, mga buto nila. Buto. Yung ano na talaga sila, kahoy na talaga sila. Nga pala, yung in-extend nga pala namin space para sa garden namin. Ito. Ayan. Ayan, may poste. Nilagay ko tong poste na to. Ay, wait. May papaya pa pala tayo. Nagtanim ako ng papaya dito eh. Ayun. Ayun, nakikita niya yan na pins. Ito, papaya yan. Tapos dun ba, meron pa dun. Yun. Ah, nakikita. Ayun. Papaya yan. Yung may mga pins. Yan, yung mga kahoy. Tapos dun banda, mayroon pa dun. 3 to eh. Yung dadagdag namin na space, may itinanim na kami. Ayan, meron pa pala dito.
Meron pa pala ditong talong. Ayan, nagtanim kami dito. 4 na talong. Ayan. Ayan, nakikita niyo yan. Daanan to dito eh. Inarangan lang namin. Ang sama, di ba? Meron din kaming nyog. Ayan, ito ay dwarf coconut. This is dwarf coconut. Ng tito ko, baboyan ng tito ko. Ginawa na naming anuhan ng upo kasi ito yung upo. Aakit na siya oh. Ayan, mga kuys, yung upo. Ayan oh. Ayan, aakit siya dito. Dito. Tapos pupunta doon. Tapos yung seedling ko kanina, yung seedling namin doon na sigarilyas dito namin itatanim. Kulang pati. Kukuha pa kami ng ganito doon. Marami kasing ganito ilalagay namin dito para dyan siya. Temporarily. Nilagyan kasi dito nila ng baboy pa. Yung tito ko. Ayan. Ayan, sa tita ko yan. Ayan. Yung baboy nila. Kasi para to sa, you know, birthday celebrant. Para sa birthday celebrant. Ayan. Lilitsunin to. Hala, kawawa ka naman, Piggy. Ano ba yan? Lilitsunin ka? Ay, kawawa naman yung baby. Ay, pero walang kaalam-alam, no? Hindi mo alam na yun yung gagawin sa'yo. Ay. Ilang araw ka na lang dyan. Kaya, damihan mo pagkain. So, ayan mga guys. Wait lang. Magagawa na kami ng ano. To, gagawin na namin to kasi maghahapon na. Ay, matatagalan na kami. Napasarap yung kwentuhan natin. Guys, gagawa na namin ulit dito ng pantaw para sa mga upo. Ay, upo ba? Patula. Patula pala. Yan. Pero saan natin itatanim yung ano, kalabasa? Saan natin itatanim yung kalabasa? Oh, yung kalabasa. Saan natin itatanim yung kalabasa? Hala. So yan mga guys, kukuha muna kami ng saging. Ito pa kami dito sa bukid. Bukid ba to? Ito lang, hanap kami ng... Ayun! Nakakita kami ng kagingking. Ayan. Ayan. Yan mo yung sundang, ibaba. Hilain mo lang. Hilain mo lang yan. Yan. Yun, pinapahila ko. Persahin mo. Sige. Tara. Diyan lang muna, hanap pa tayo dun. Tara. Diyan lang. Tara. Pagod. Pagod na naman.
Wag yan. Dapat yung maraming tangkay. Ay! Pawis. Ano pa tayo? Ayan, hilain mo. Namin yung kinuha namin doon kanina, ayan. Yan na lang yung nilagay namin para, di ba? Para mabilis. Para mabilis. Ayan. Kasi ayun, sa baba, ayun, yan. Kapag umano na yan, akit yun dyan. Mga dahon ng nyog kasi yung baboy nandito, baka kasi mainitan, di ba? Baka ma-dehydrate. Ikaw kaya mainitan ka, yung sobrang na uuhaw ka. Saan may lalagay? Dito lagyan natin dito. Dito lagyan namin dito ng isa pang hagingking. Ano mga hagingking sa Tagalog? Dito pala no? Here, lalagyan namin dyan ang haging king. Haging king. Oh, lala. Ang galing. Aray. Mga guys, tinan nyo. Bye. Ganyan na lang. Mahalaga. Agay? Kung sino mang para sa akin, di ko sasayangin. Kung madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Kung sino mang para sa akin, di ko sasayangin. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan. Parang paulit-ulit lang Mga koys, nawala na yung talisay, pinaputol namin yung talisay dito kasi panay kami ng walis dito, yung mga dahon nagkakalaglagan. So ngayon wala na, ito yung mga tuyo na lang na dahon kasi gagamitin namin pagpausok dito sa mga vines namin kasi kailangan sila mapausukan para Nako! Hindi naman uusok, sisigay niya. Sisiga! Oh, usok siya. My God! Usok. Ay, mabal. But I came back to the water, no matter how hard I try. Mga koys, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan itong video na to, i-like mo na. At kung gusto nyo pa ako mapanood, i-subscribe mo na. And click the notification bell button para mas updated kayo sa mga panibagong mga videos. Hanggang dito na lang. Stay safe everyone. Guys, hanggang dito na lang. Haha. Bye-bye.